Today, ngayong araw, gagawa naman tayo ng cookies and cream shake gamit ang Injoy brand. Kailangan natin ng crushed Oreo, Injoy, cookies and cream powder, yelo, tas tapioca pearl. Crush natin ang yelo. Maglagay lang tayo ng konting tubig. Tapos 6 na scoop ng cookies and cream powder. Makakagawa tayo ng isang 16-ounce na shake per 6 na scoop. Shake lang natin saglit, tapos lagay natin ang 350 ml na crush na yelo. Tapos blend natin for 30 seconds. Prepare na natin ang cup. Lagyan natin ng pearl. Lagyan din natin ng kaunting syrup ang gilid ng cup para may kakapitan ng ilalagay nating crushed Oreo. Ito na ang magsisilbing waling natin. Salin na natin ang ating cookies and cream sa cups, then seal na natin. Simple lang gawin at pwede pa nating gawing negosyo. Subscribe for more recipe.